Dies irae, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Ito ay karanasan ko, ng mga kapatid ko, ng aking pinsan, at ng mga dati kong kaibigan. Nangyari ang insidenteng ito noong kami ay nagbabakasyon sa bahay ng mga talento ng tita ko sa Makati, TN Street, taong 2005. Sa Parañaque kasi kami talaga nakatira dahil doon kami nag-aaral. Nagbabakasyon kami dito dahil dito din nakatira ang mga magulang namin. At the same time, office din nila. Stay in kumbaga. Malaki ang bahay namin noon dito sa Makati. Parang 2 bungalow style na ipinagpatong. Napakalawak at kahit 3 pamilya ay kakasya. Pangnegosyo kasi ng tita at tito ko. Dahil nga bakasyonista kami dito sa Makati, kaya wala kaming mga kaibigan. Ako at ang pinsan ko, madalas ay doon kami natutulog sa itaas, katabi ng kwarto ng mga talento. 3 kasing malalaking kwarto yon, at bawat kwarto mayroong mga double deck na higaan at isang malaking CR sa gitna na nakalak. Hindi kasi pinapagamit ang CR na yon dahil hindi daw maganda ang aura, sabi ng dating may-ari ng bahay. Kaya minabuti nilang ikandado na lang daw yon para iwas na din daw sa kung anumang mga kwento-kwento. Yung CR na yon kasi ang nagiging dahilan kung bakit hindi tumatagal ang mga nakatira doon. Sinunod na lamang namin kung anong sinabi ng dating may-ari ng bahay. Dahil sa laki nga ng bahay, merong 2 magkatabing CR sa baba. Isa sa paglabas ng kwarto ng mga magulang ko at isa pa malapit sa labahan. Yung 3 malalaking kwarto na nasa itaas, isa lang doon ang okupado. Dahil noong mga panahong yon, hindi bababa ng 20 ang mga talento ng tita ko. Kayang-kaya sila ng isang kwarto. Kaya meron pang 2 bakanting kwarto ang pwede pa naming tulugang magpinsan. Pinili naming magpinsan yung isang kwarto sa may taas na malapit sa building. Naghahanap din kami ng telescope noon para kahit papano ay magawa naming makasilip sa mga nagbibihis sa tapat ng building. Meron din kasing ahensya doon ng mga talento. Parte ng kapilyohan namin noong kabataan. Lumipas ang 1 linggo. Normal naman ang pagtulog namin. Gabi-gabi lang kami naghihintay ng masisilipan sa building. Dahil nga wala kaming ginagawa, nagdesisyon ng nanay ko na magtinda kami ng lugaw sa tapat ng bahay namin. Dahil wala namang nakaparadang sasakyan doon sa may garahe, naisipan ng nanay ko na gawin na lang itong tindahan. At doon nagsimulang magkaroon kami ng mga kaibigan ni Pepe. Una namin naging kaibigan ay si Arnold. Palagi na namin siya nakakasama noon at minsan ay pinapatulog din namin sa bahay namin. Lumipas pa ang mga araw at dumating sa grupo namin si Jaden. 4 na kaming magkakaibigan. At kung minsan ay sama-sama kaming gumagawa ng kalokohan, lalo na kapag 10 oras na ng gabi. At magkakasama kami sa kwarto na tinutulugan namin ng pinsan ko. Ayos lang kasi sa amin na mag-ingay kahit anong oras sa bahay na yon. Dahil pagsapit ng alas 9 ng gabi, ay umaalis ang aking nanay kasama ang mga talento at pumapasok sila sa isang bar sa Laguna. Kaibigan kasi ng tita ko ang may-ari ng bar na yon. Doon kasi sila nagtitraining para alam na nila ang gagawin nila kapag nasa Japan na sila. Biyernes ng gabi. Hindi ko malilimutan ang araw na ito. Kasama ang pinsan ko, Arnold, Jaden, kapatid kong babae, at kapatid ni Pepe na babae. Kami lang ang tao sa bahay nun. Ang tatay ko ay nasa Makati Avenue, kasama ng tatay ni Pepe at nagiinuman sila doon. Wala rin ang nanay ko dahil nakapasok na siya kasama ng mga talento. Alas 11 ito ng gabi. Naglalaro kami ng tagu-taguan sa loob ng bahay. Patay ang lahat ng ilaw. Takutan, sigawan, kulatan. Mga tipikal na ginagawa noon ng mga kabataan kapag sila ay nasa dilim. Si Jaden ang tayanon. Sa baba siya magsisimula maghanap.
Lahat ng kasama ko'y nagtatago sa baba. Ako lang mag-isa sa taas. Nagtago ako malapit sa CR sa itaas. Meron kasing kortinang itim doon na nakaharang sa pintuan. Kabado ako. Baka kasi ako ang unang makita. Ilang segundo lang ay may narinig akong umaakyat ng dahan-dahan. Inalis ko ang ulo ko sa pagkakasilip sa kortina dahil baka makita ako ni Jaden. Naririnig ko pa rin na naglalakad siya paakyat. Papunta doon sa kwarto ng mga talento. Nagtataka ako na bakit niya pinipilit buksan ang pintuan na ito. Alam naman naming pareho na nakalak ang pinto ng mga talento kapag pumapasok sila sa trabaho. Hinayaan ko lang at nagtago pa rin ako. Tumigil ang pagpipilit niyang buksan ang pintuan. Naglakad siya ulit papunta naman sa kabilang kwarto. Kwarto kung saan kami natutulog. Sisilip na sana ako nang biglang may bumulong sa akin na nanggagaling sa likod ko. Sa likod ko kung nasaan ang nakakantadong CR. Ang sabi sa akin nito ay, "Wag!" Mahinang boses ito na parang boses batang babae. Sumikip ang dibdib ko sa narinig ko. Parang merong pumipisil sa magkabilang braso ko na napakalamig at halos hindi ako makahinga. Gusto kong sumigaw. Pero hindi ko alam kung bakit sobrang tigas ng tiyan ko noon. Huminga ako ng malalim. Pumikit ako at binigla ko ang katawan ko na para bang kumawala ako sa kung anumang humahawak sa akin. Tumakbo ko pababa at sumisigaw ako. Takot na parang naiiyak pa. Pagbaba ko, nakita ko sa pader na nagbibilang pa rin si Jaden. Hindi pa nagsisimula ang paghahanap niya. Kaya dali-dali kong pinagbubuksan ang mga ilaw at sinabi ko sa kanilang, "Ayoko na! Ayoko na!" Lahat sila ay nakatingin lang sa akin. Nagtataka. "Ayaw mo na? Bakit? Kakasimula pa lang natin ah. Mamaya nandito na sila, di na tayo makakapaglaro." Pagtapos ng mga tanong nila ay agad kong kinuwento sa kanila kung ano nangyari sa akin sa itaas. Hindi sila naniwala. Tinawanan lang nila ako. At ang gusto nilang mangyari ay patayin ulit namin ang mga ilaw at umakyat kami doon. Ayoko na sanang sumama. Pero dahil sa pangaasar nila at naisip ko naman na marami na kami, kaya napapayag na nila ako. Pinatay nila ang ilaw. Binuksan lang nila yung ilaw sa itaas na kulay dilaw. Mahina lang ang binibigay nitong liwanag. Sabay-sabay kaming umaakyat. Dahan-dahan, hinawi ni Arnold ang kortina sa CR. Pero wala kaming nakita. Kinatok niya pa ito na para bang nagbibiro at sinasabing, tao po, pabiling yelo." Sabay tawa na may halong pangasar. Habang tumatawa, napatingin ang kapatid kong babae sa kwarto na tinutulugan namin ng pinsan ko. Tumigil siya sa pagtawa. Kumunot ang noo nito. Nanlaki ang mga mata niya. At nanginginig ang buong katawan niya. Bigla-bigla kaming may narinig lahat sa kwarto kung saan nakatingin ang kapatid ko na merong humahampas sa taas ng double deck. Napakalakas ng hampas na ito na para bang nagdadabog at galit na hampas. Sabay-sabay kaming lumingon. Ako at lahat ng mga kasama ko ng mga oras na yon. Nakita ang isang napakatangkad na babae. Mas mataas pa ito sa double deck. Nakabelo ito at hindi namin maaninag ang kanyang itsura. Patuloy siya sa paghampas sa taas ng double deck. Pabilis ng pabilis ang kanyang paghampas. Tinaas nito ang dalawang kamay niya at akmang parang pupuntahan kami nito kung nasaan kami nakatayo. Hindi na namin kinaya ang emosyon na ipinapakita niya. Kaya ang ginawa namin
ay agad-agad kaming nagtakbuhan sa ibaba. Lumabas kami ng bahay at doon namin hinintay ang mga magulang namin. Wala nang pumasok sa loob ng bahay noong mga oras na yon. Wala na ring nagtangkang buksan pa ang mga ilaw at manatili sa loob. Nung dumating ang mga tatay namin, agad-agad namin kinuwento ang pangyayaring yon. Lasing na lasing ang dalawa kaya hindi na nila kami gaanong pinansin. Pinagtawanan pa kami. At sinabi ng tatay ko sa amin na, "Yan kasi, ang kukulit nyo eh. Ang iingay nyo pa. Nagambala nyo tuloy yung mga hindi dapat magambala. Ulitin nyo pa yan. Lalo kayong hindi titigilan ng mga yan." Matapos mangyari ang insidenteng yon, doon na ako natutulog sa kwarto ng mga magulang ko. At si Pepe naman ay tuluyan nang bumalik sa Parañaque. Pero hindi pa siya nagtatapos ang kalbaryo naming magpinsan sa bahay ng mga talento namin sa Makati. Marami kaming karanasan sa bahay na yon. Ito pa lamang ang unang yugto nito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? I-click mo na ang subscribe button.